Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Agosto 6. Ayun na. Araw ng Martis. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 9 days pa! Yun ang tanong talaga dun eh. May pera ka pa ba? 9 days pa! Aabutin mo ba ang 15 ng Agosto? Nakakaloka. Kaya pala yung isa kong kaibigan, partner na 16 years na nag-work bilang isang empleyado sa isang bangko. Napag-alaman ko kahapon, gusto na lang ding maging gymnast. Yan. Malay mo, kaya pa ng mga buto mo. Yun na nga sabi ko sa kanya. Sabi ko, alam mo, si Kaloy, si Carlos Yulo, bata pa lang yan, nagte-train na. Hindi yan yung parang isang araw gusto mo magdesisyon na maging gymnast kasi na-realize mo na malakihan pala ang bigayan, di ba? At teka lang, una sa lahat, malakihan ang bigayan yan kapag ka nagkaroon ka ng medal sa Olympics. Tama. Bago yon, may pagdadaanan ka munang hindi lang isa kundi mga butas ng karayom. Nako, actually wala nga butas yung karayom, bubutasan mo para makadaan ka eh. Kailangan tumambling kang mabutas yung karayom, di ba? Ganun po siya kahirap. Katindi. At ganun katindi, di ba? Totoo yun, ha. Yung pagtalon-talon niya yun, ilang beses niyang ginawa yun. Ngayon, kung alam mo sa sarili mo na isang talon mo lang hinihingal ka na. Correct. Ay tanggapin mo na. Hindi, tsaka yung mga tipong hindi para sa iyo to. Partner, aminin mo na kahit wala ka pang ginagawa, tumutunog yung mga buto mo. Di ba? Umikot lang yung upuan mo. May abutin ka nga lang sa sahig eh. Sa true, di ba? May kasama ng tunog, di ba? Tapos gusto mo maging gymnast. Hindi ko lang sure kung, of course, lagi namang hindi too late to take a new hobby and to learn something new, di ba? Yes. Hindi ko lang sure kung medyo too late na para sa Olympics, di ba? Kasi alam ko, bata pa lang yan, tinetrain na, di ba? Ang galing lang, no? Dito mo talaga ma-realize, mga kaibigan, na ang isang tagumpay ay hindi makukuha ng isang iglap. Hindi talaga. Kailangan mo itong paghirapan. Correct. Para sa iba, buwis buhay. Oo. Hindi magta-tumbling ka ng ganun, hindi biro yun. Hindi, partner. Ako, partner, pag nakikita ko sila na yung, paano mo nagawang umiikot ka ng 3 beses, di ba? Umikot ka nga lang na nakatayo, natutumba ka na eh. Yung lumilipad ka pa ba? Partner, sumunod nga lang sa Zumba, kalahating kanta pa lang, di ba? May kasama ng ngalay. may kasama ng sama ng loob, di ba? May kasama ng hilo. True. Pero ito talagang ang galing na nakakatuwa po talaga. Kailan ba babalik to si Carlos Yulo? Ito-text ko mamaya. Wow, biglang ka-close. Biglang ka-close. Busy pa daw siya eh. Kinongratulate ko nga. Sabi ko, congratulations ha. Sabi tapos, ko, kape-kape tayo soon pag uwi mo. Sabi niya, busy naman. pa ako eh. Talaga. Sinong Carlos yan? Hindi ko sure kung si Carlos Yulo yung ka-message mo. Baka yan yung kaibigan ko si Carlos na nangungutang din. Yun na nga yun. Ayan na nga. Naku, tinatanong ka kung busy ka na kung partner. Sinasabi ko sa'yo. Naku, todo reply pa naman ako. Kala ko yung Carlos na nanalo, iba pala. Hindi, ibang Carlos yan. Hindi lahat ng Carlos na ka-message natin nakakabuti. Ay, nakakaloka. Ang dami nag-aabang kasi sa kanya. Oo, sa kanyang pagbabalik. Pero alam mo kung isang kinaaliwan ko, partner, yung, syempre, we look at him as a sobrang strong na athlete na talagang alam natin na bata pa lang, nag-train siya for this. Yes. Oo, na kung tumambling split at kandirit siya, talaga namang pang malakasan, pang Olympics yung tumbling split at kandirit niya, di ba? Totoo yan. So, bakit kayo pag-split nito parang pang Olympics talaga, di ba? May ganun. Pero
ang pinaka-importantious din po na malaman po natin. At laging tatandaan na, yun nga nothing comes easy. Yes. Talagang lahat po ng mga bagay-bagay ay pinaghihirapan at lahat po ito ay talagang tutuunan ng pansin. Yes. Hindi mo naman i-expect na magiging bongga ka sa isang bagay nang hindi mo masyadong in-effortan yun. Diba? Maaring swinerte ka din siguro, hindi ko lang alam kung mauulit-ulit. Diba? Tama. So lahat po ng bagay ay talagang pinaghihirapan. Kaya kung gusto mo magpapayat, pinaghihirapan yan. Gusto mong tumaba, meron ako mga kakilala na ang pangarap nila ay tumaba, hirap-hirapan na sila, partner. Pinaghihirapan din yan. Diba? Yes. Ang pag-iipon, naku, wag na po natin pag-usapan ng pag-iipon. Next topic, please. Bali, ibang usapan na lang yun. Iba na lang. Kasi nakakalungkot na usapan yun eh. Pinaghihirapan tsaka apakahirap po talaga, 'di ba? Lahat Totoo pagpapakinis ng balat. 'Di ba? Lahat ng mga bagay na maganda sa paningin, masarap sa pakiramdam, 'di ba? Hindi agad na-achieve 'yan. Totoo Meron yun. po talaga yung mga gumagraduate with honors, yung mga gumagraduate ng second or third na course, 'di ba? Yung mga nagma-masters, hindi po 'yan yung ay dali lang namang yang ginawa, walang ganun, 'di Totoo ba? yun. Pagpapaguran mo talaga ang isang bagay kapag meron kang gustong mangyari. Sa true. Hindi pwedeng makuha siya ng mabilisan, madalian, at talong hindi mo makukuha yan kung tatamad-tamad ka lang. Ayan. Kailangan mo talagang pagsikapan, maging determinado ka, pagpapawisan yan. Sabi nga nila, di ba, dugot pawis. At kapag pinagdaanan mo lahat yan, yung hirap na yan, mas masarap sa pakiramdam ang pag-harvest. Yes, Iba diba? yung feeling ng tagumpay, iba yung satisfaction kapag alam mong pinaghirapan mo yung bagay na yon. Totoo yan, di ba? So, yun po, maaaring lahat po tayo excited na po maging gymnast, pero hindi po yun ganun-ganun lang. Umpisahan mo na sa luksong baka Sa today. true. Yan ang una mong training, yan. Luksong tinik, luksong baka, Chinese garter, 10-20, yan. Diyan ang pag-uumpisa, di ba? Malay mo. Oh. Hindi natin masasabi. Di ba? Umpisahan mo sa laban sa school. Correct. O, di ba? Correct. Wala namang imposible. Lagi namang posible, lalong-lalo na kapag ka naghihirap ka. Pero alam mo, partner, yung isa sa mga nabibilib ako sa mga atleta, kung paano yung training para kalma lang sila sa gitna ng lahat ng tao nakatingin sa kanila, buong bansa nila, nakasalalay yung dignidad ng bansa, di ba? May mga ganun. Pero kapag ka nag-ano sila, makikita mo yung hingalan na malalim. Gaganon. Samantalang tayo, konting ano lang, si Aling Bebang dumating na naman, di ba? Na-high blood na. Na-high blood ka na agad. Natataranta na, pinagpapawisan na ng malamig. Correct. Naiwan lang saglit ng MRT, di ba, partner? Nagwawala na ng wagas. Pero ito, partner, buong mundo, buong bayan nakasalalay sa kanya. Para mga beauty queen, di ba? Oo. Grace under pressure. Ang tawag doon, focus, mga kaibigan. Na talagang part yun ng training nila. Ako. Kailangan hindi ka distracted. Totoo yan. Dapat hindi ka nag-overthink. Diba? Kasi kunyari, pag inisip mo na ang lahat ng tao ay nakatutok sa iyo, pinapanood ka ng buong mundo, matataranta ka talaga eh. Diba? Tayo na lang kunyari, halimbawa, ang service natin is hosting. Pag nalaman natin lahat nakatingin sa atin, medyo nakakapawis ng kilikili. Correct, totoo. Kasi nag-overthink tayo. Ano, bakit kaya yung suot ko? Diba, malaki kaya yung tiyan ko sa camera? Totoo. Diba? Natatawa kaya yung nasa likod? Oo, diba? Diba? Yung boss kaya na naaliw sa akin o hindi? Ang daming iniisip, di ba? Correct. Kung ganun tayo, matataranta talaga. Pero kailangan mo ng focus. Yes. Di ba? Eye on the prize. Correct ka. Di ba? Lagi tayo dun sa goal natin. Pag tumambling ako, hindi ko muna iisipin ng ibang tao. Ako nag-train sa kanya. Alam mo ba yun? Talaga? Sino Carlos ulit ang trinain mo? Kasi yung huling Carlos na trinain mo, partner, certified, ang galing niya na talagang manginginom. Ay, iba ba? Ano? Si Carlos tinutukoy ulit natin. Hindi, for sure. Ay, nalilito na Sure naman ako. kami, hindi si Carlos Yulo yung pinag-uusapan natin dito. Yung trinain mo, at least naman yung trinain mo, ang galing niya na talaga. Talagang ang tibay na ng atay niya, partner. Okay. Certified manginginom, MBA. CMMBA. Ano ka diba? ba? Proud lang ako. Doon sa certified manginginom mong trinain. Kasi ako nga yung nag-train sa kanya. Very good. I'm proud of you too, di ba? May na-train akong magaling mag-inom ngayon. Ay, pero ang tanong,
'di ba? Kung meron kang matitrain, 'di ba? Meron ka bang na-train at kung na-train mo ba ito, saang aspeto mo siya na-train? Ay, oo. 'Di ba? Yung ganun ba Correct. parang nanay, kunyari nanay, wag na tayo dun sa mga coach kasi hindi naman lahat atleta 'di ba? Oo. Pero yung nanay atleta 'yan. Atletang ano niyan partner, yung bibig niya. Ang bilis. 6,788 per millisecond. Nakakaloka. At magaling yung training nila ha. Diba? In fairness, hindi sila nadidistract. Focus ang tawag doon. Focus. Para kahit anong sabihin ng anak, 'di ba? Oo. O kahit anong tawag diyan respond nung Junakis, Oo. hindi natitinig si nanay. Dire-diretso. 16,788.38 per millisecond. Diba? of Ganun bakbak. kabilis. Diba? At walang script yun ha. Impromptu yun. Yes, diba? Spoken poetry. Yeah. Diba? Impromptu ang lahat. Ganon. Flip top ba yun? Free free verse. Yan. Diba? Pero ano yung, kunyari ikaw ay isang nanay. Ano ba yung, kung meron kang na-train sa anak mo, ano ba yun? Yes. Diba? And yung mga ganitong klase ng katanungan, ang sagot dyan hindi naman isa lang ang tama. Na-train ko siyang mag-commute, 'di ba? Or may mali. Feeling ko basta mapapabuti ha. Hindi yung train, yung anak ko, certified manginginom na talaga. Training ko 'yan, 'di ba? Hindi ganoon. Pamilya kaya kami na maglalasing. Alam diba? na alam ng anak ko yan. Aral na aral yan. Wala. Alam mo, pagpatak pa lang nung 11 years old niyan, basta nung lumagpas na siya ng 10 taon, training ko na kaagad sa gym yan. Hindi po ganong training, 'di ba? Saan mo siya trinin? Yes. Oo, at ang sagot dito para sa akin wala namang tama na yan lang ang tama. Wala ding mali. Basta alam mong sa sarili mo na para sa ikabubuti niya. May Totoo mga iba yun. na na-train partner sa pagluluto. May Yes. mga iba na nagte-train sa gawaing bahay. 'Di ba? May mga iba na ang training nila is yung strength, paano maging malakas, wag maging iyakin. 'Di ba? Yung mga ganon, may mga iba't ibang klase at uri ng training. At alam mo, kapag alam mo sa sarili mo na ikaw yung malaking naging influence sa taong yon, Diba? kung bakit siya naging magaling sa aspetong yon, Correct. you'll be proud of that person. And at the Tama. same time, you'll also be proud of yourself. Diba? Kasi alam mo sa sarili mo na ako nagturo sa kanya. Oo. Diba? Siya ako ang dahilan kung bakit siya ganyan ngayon. Correct. Diba? At sana, pag sinabi mo yon na ako ang dahilan kung bakit siya ngayon, dahil positibo. Yes. Hindi yung kaya pala siya manginginom. Kaya pala siya matindi. napariwara Correct, dahil sa akin. Totoo. Kaya pala siya pokpok. Diba? Hindi ganun. Dahil sa impluensya ko, ganon. Sana yung impluensya maganda. Yes. Diba? Na kaya pala siya natutong mag-aral kasi na-inspire ko siya sa ganito. Yon. Ganon. Kaya pala, bata pa lang, meron na siyang mata at puso para sa negosyo. Yes. Kasi trinain ko siya, bata pa lang, in-expose ko na siya sa ganito. Di ba may mga ganon? Parang katulad na mga businesses, partner, yes. na matagal na, tapos ang nagmamana yung mga anak nila. Ibig sabihin, talagang trinain yung mga anak nila sa tama na Correct. angkinin, mahalin, at sila na ang magmamana ng negosyo. Tama. Diba? Sana ganon. Correct. Kaya kita-kita natin yan dun sa mga kaibigan nating nagbe-business, di ba? Meron ka bang kaibigan na ganon, partner, na Pang ilang generation na, di ba? correct, Minana. diba? Minana na from Oo. generation to generation. Yun magandang training. Diba? Totoo. Parang ganun. Bata pa lang siya, parang ang alam niya na dun tungkol dyan sa negosyong yan. Bakit? Ay, training ng magulang. Yes. At hindi diba? yung pokpok kasi yung nanay, kaya correct. pokpok din yung Totoo, anak. Totoo. Alam mo na, ang santol kahit kailan hindi magbubunga ng aratilis. Diba? Ganun. Ganon, diba? Totoo naman ayaw natin ng ganon. Kaya pala durugista yung bata. Durugista din yung ama, diba? Huwag sanang ganon. So sana we train them in the right ways, diba? Kasi totoo sila po talaga yung susunod na henerasyon. Diba? Sila yung susunod na lahi at gusto natin yung pag nagsalin tayo ng training, ng kaalaman, is yung kaalaman at kabutihan na makakapagpabuti pa sa mundong ito. Correct. Kasi posible po yun, ha?
Posible yun. Kung nakakagawa ka ng negatibong impluensya, di ba, pwede din natin gawin yung positibong impluensya. At yun ang dapat nating piliin. Correct. Di ba? Positive influence, hindi lamang sa anak mo, hindi lamang sa mga kapatid mo, kahit hanggang sa ibang tao. Yes. Ganun ang gawin natin. Pag tatandaan ka pagka nandun na sa lamay. Pag may lamay. Pag may lamay, di ba? Anong mga magagandang sasabihin tungkol sa'yo? Although pagpatay ka naman na, dapat wala ka na rin naman pakiramdaman. Pero ibig sabihin, di ba, maganda yung meron kang iiwan na maganda. Correct. Kasi hanggang sa lamay, dala-dala mo yun. Oo. Kasi kapag wala kang iniwan na maganda, naku, hindi ka kasala sa mga poor souls in purgatory na dinadasal. Charot. Hindi ko naman sure, partner. Feeling ko lang. Hindi, tsaka maganda yun. Masarap kasi yung pakinggan sa mga taong naiwan din na nakakarinig ng magandang kwento mo. Kasi nga naging maganda yung impluensya mo sa mga tao. Tama. Hindi yung nagbubulungan sa lamay. Alam mo, talaga ugali niyan. Alam mo, kaya lang naman talaga ako pumunta dito para sa libreng kape. Wala naman talaga akong pakialam dyan. May utang pa kaya yan sa akin. Gusto mo ba ng ganyang usapan habang ikaw ay pinaglalamayan? Siyempre hindi. Ay nako, kapag ganyan ang usapan habang ikaw yung pinaglalamayan, isa ka sa mga sinasabi natin kahapon with our guest psychic na si Nick Nangit, isa ka sa mga aligagang kaluluwa, di ba kasi? Tegi boom ka na pinag-uusapan ka pa, di ba? Hindi ba panatag kaluluwa correct. mo, no? So gusto natin na maayos at magandang training. Ite-train mo siya to eat healthy. Yes. Ite-train mo siya na magsalita ng maigi. Ite-train mo siya magpo at opo. O di ba? Yung mga bagay na kapag ka dinala niya sa mga susunod na henerasyon, alam mong gaganda yung generation ninyo. Tama. Chula Luto lang halong eklabu. Muli ako po ang inyong kumikinang ina. Ang kumikinang ina mo. Bagay kasi yun eh. Na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Was brought to you by Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!